afternoon guys. Ngayon ay gusto ko lang po i-share sa inyo yung nangyari sa akin ng mga nakaraang buwan. Ngayon po ay naka 2 vaccine na po ako. Full vaccinated na po tayo ngayon kaya free na po gumala. Gusto ko lang i-share sa inyo yung naranasan ko nung nakaraang buwan na nawalan po ako ng panlasa at saka pangamoy. Bago ko po yun naramdaman, nagkasakit muna po ako ng mga 3 days. Then, after 3 days, pag 4th days po na, doon ko po yung naramdaman. Paggising ko sa umaga, mahilig po ako noon ng maglagay ng Vicks sa ilong ko. Then, nung nilagay ko yung Vicks sa ilong ko, hindi ko po siya maamoy. As in po, wala pong amoy. Tinry ko yung pabango. 0. Wala po talaga. Inamoy ko yung alcohol. Wala po talaga. So, natakot ako kasi ba't wala akong pang-amoy? Wala naman akong sipon. Then, tinry ko yung panlasa ko. Kumain ako ng asukal, kumain ako ng asin, kumain ako ng dalandan, pero wala po talaga akong panlasa rin. So, na-stress po ako. Sobrang na-stress po ako noon. Tapos, ipanay ko paulit-ulit yung sinasabi sa asawa ko yun. Kahit yun, inaano na nga sa akin na iinis na kasi paulit-ulit daw ako. Alam mo yun, sobra akong natatakot. Sobra akong nawindang ng araw na yun. Kasi, pag-isip mo ganun, wala kang pang-amoy, panlasa. Nung nakaraang araw, may pang-amoy, panglasa ka pa. Pag-isip mo, wala na. Then, ako naman, research ako sa YouTube. Tapos, na-research ko doon kung ano ba yung mga senyales na ikaw ay may COVID. So, doon napanood ko yung kay Dr. Willie Ong. So, yun ngayon senyales na nawawala ng panlasa, nawawala ng pangamoy. So, lalo akong na-stress kasi positive ka ako. Positive. Tapos ko panoorin yung sinabihan ko yung asawa ko na mamayang gabi, wag mo munang itabi sa akin yung anak natin. Baka kasi mahawaan. Siyempre, yung anak ko hindi sanay na hindi ako katabi sa gabi, umiiyak. Papa niya yung katabi niya. Pero wala kami choice kasi kailangan. For the next day, 5th day, nag-research ako kung paano maibalik yung pang-amoy at saka panlasa. So, nag-research ulit ko sa YouTube. Then, doon ko po nakita. So, bago ko po makita po yung solusyon na yun, marami po akong pinanood. Pero yung solusyon na po yun talaga, alam mo yung madali lang gawin. Kumuha siya ng isang tasang mainit na tubig, tapos nilagyan niya ng asin. Tapos niya po lagyan ng asin, ilagay niya po yun sa kanyang ilong. Ginanon niya, sinimot, dito, inaamoy-amoy niya hanggang pumasok po yung usok sa ilong niya. Yes, yun po yung ginawa ko. Sa sobrang praning ko, every 2 hours ko po ginagawa yung kasi kinabahan po ako Tapos nun, mga 6 days, ginagawa ko pa rin po. Then 7 days. 7 days po naramdaman ko na meron nang nakabara sa ilong ko. Tapos, syempre tayo na pa, diba, sipon na yun. Suminga ako, pinipilit kong suminga po talaga. Then, may napagsinga ko, may lumabas na sipon na.
Alam mo yung sipon na sobrang linaw na sipon, yung parang bago pa lang. Then, may nakita po ako doon ng yung sipon ko po ay may kasamang parang bilog na kulay puti. Maliit lang siya pero kulay puti siya. Kasama po doon siya sa sipon ko. Pagkatapos nun, nalaman ko, paano ko po nalaman na nagkaroon na ako ng pang-amoy. Po kasi yung asawa ko po ay nagluluto ng tinapa. So, ako po nandito sa taas, yung asawa ko nasa baba, nagluluto ng tinapa. So, naamoy ko po yung kanyang lulutong tinapa. Sa sobrang saya ko po talaga, as in, talagang nagpapasalamat talaga ako. Talagang, alam mo yun, ilang araw akong hindang, ilang araw akong stress. Alam mo yun, sa gabi hindi po ako masyado makakatulog kasi nga iniisip ko nga baka may COVID na ako o ano, kasi nawalan ako ng pang-amoy tsaka panglasa. Bumaba ako, sinabi ko agad sa asawa ko na yun nga, pang-amoy na ako. Tapos tinry ko rin yung panlasa ko. Yun, alam mo yun, unti-unti ko na po naramdaman na bumabalik na po yung pang-amoy at saka panlasa ko. Alam mo yun, dati po kasi talaga ayaw ko po magpabakuna kasi takot po ako. Hindi po ako takot sa inject. Takot po ako sa effect ng bakuna. Pero nung naramdaman ko po yun, nung naranasan ko po yun, ako mismo po ang nagsabi sa asawa ko na magpabaksin na kami. Agad-agad kasi may nagpabaksin na po nga doon. And ngayon po full vaccinated na po kami. Lahat dito sa bahay po nakapabaksin na kami. Yung 2 bata na lang po yung hindi kasi bawal pa. Pagkaalam po 12 and above po yung po pwedeng pabaksin po, yung mga 2 bata hindi pa po. Yun lang po, gusto ko lang pong i-share na kung may kaibigan, kamag-anak, kakilala kayong ganito po yung nararamdaman, ganito po yung naramdaman nila, nawala ng pang-amoy, panlasa, pwede nyo pong itry yung remedies na sinabi ko sa inyo. Isang tasang mainit na tubig para po yung usok talaga papasok talaga sa ilong mo. Then 2 kutsarang asin, haluin mo lang yun, tapos ilagay mo lang sa tapat ng ilong mo at amuyin mo lang po yun para pumasok yung usok, diba? Yun lang po, gusto ko lang po siya talagang i-share sa inyo mga guys, kasi sobrang grabe po yung nangyari sa akin. Talagang na-stress po ako na nagagalit na ngayong asawa ko kasi nga panay ako, inuulit-ulit ko kasi sa kanya. So, na-stress, pati siya na-stress na rin. Alam mo yun. Yun lang ang gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kung nagustuhan nyo ang aking videos, please like, subscribe, and click the notification bell. See you soon to my next video, guys. Thank you for watching.